Damien! Hello, Bui! Bui, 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 Bui. Hello, Apu! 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 Amiro? Kanina hindi kami naka-air. Hindi mo na magluto. Pansin ito kay kung ano may sausawan tayo, Lola? Luka, yan. Dito, Ate Ellen. Lato na ko ba? Tari ko, ano ka, promise? So, how to make a dynamite? Ganun yan. Very easy. I-fold mo na eh. Like this, og i-fold. I-fold na bitaw, taas mo kayo siya. Last time. Okay, Camille na. So, what you will need? Fresh siling na bulok. And lumpia wrapper. Kailangan, hindi siya nahanginan kasi para hindi siya matigas. Very quick mo sa kilid. Kailangan may pink. Kasi kung wala, hindi bibili ni Tito. Alright. Kadula man na siya shades, oy. Pagka-steam, Team lang pala. ang katas niya nasa manok pa rin. Pag nilaga mo kasi, ang Mami, katas baya ng manok dito, nakita Nay. sa tubig, sa sabaw. Oo nga. Di ba tabag si manok? Subukan mo i-steam, pa rin ang katas niya, nandun pa rin yung lasa. Ganyan yung nagturo sa akin, Ernie. Bago, wag mo muna iluluto kinabukasan yun. Ano yan? Marami pa to sa loob. Sa grocery ko. Ang suman. Yan mabili na. Yan o, naka-ano na siya. Naka... Ano yung Starbucks? After na lang. So yan, gagawin natin puto. So ito na yun. Ano ingredients mo? Pagmamahal na eh. Ano ingredients ng puto? All-purpose flour, And, sugar, white sugar, baking powder. yun lang. Yes, cheese. Cheese. I want At the coloring. Butter. Can you make me a So eto, kailangan natin, hinay-hinay lang natin i-mix para hindi bumula. Kasi pag may bula, may nilaga. Joke lang. May bula. Don't do that. Pangit siya pag may bula, guys. So, dahan-dahan. Even ang ano niya. So, ilisikap tayo, guys, ha? Kasi wala ang ating videographer. Ayan na. So, kailangan mawala yung mga puntik-puntik na yan. So, sasalain natin gamit ang pangsala. Ang liit naman, ang cute. Kagaya ko. Char.
Wow. Ano ba, hindi pa tapos step. So, kailangan isala. Ayan. Para naman even. 2. Ayan, sige. Here, te. Ayan, isasala natin yan, Pwede isang beses lang. Pwede rin 2 beses. Nasa inyo na yan, guys. If marami kayong time. Yes. Ganun ba, boo? Wow, it looks like a rain. Alright, so it's already brown and it's already melted na the sugar. Like that. Melted na yung sugar, mga love. So, ang gagawin natin, papatayin na natin ito. Okay? Papatayin na natin yan. And then, ililipat na natin sa planera yung sugar. I wanna do it now. Ayan. Can I do it? Texas me. Ililipat na natin sa planera yan. Ang sugar na yan. Ayan. So, after yan, kailangan siyang i-spread. Ganyan. That's the one spread. Tapos mamaya, talagyan na natin ng leche flan. Okay? Ang gagawin, next natin gagawin is we're gonna put this here. Isang tasa. Okay. Dito meron ng sugar syrup. Okay. Yan. Natalie is so very. She's a chef. I'm a chef. Yeah, like me, right? See, I will be a chef. Okay, sige na. I will be a chef. So, ayan guys, ha. Nandiyan na yan, ha. Okay, Huwag where? masyadong pupunuin. Talagyan natin ng foil sa ibabaw. Ayan. Yeah. Ayan na. So, we're gonna put it here to cover this one. Okay. Para hindi mabasa. So, Wow. yun guys, ha. Para hindi mabasa. What else? Else. Opo. Pwede naman natin ito. Para later. Ayan. It's so close na. Oo, magkano? Akala mo gagkasin niyo, ma. Rice. Water lang ito. Pambili. Soda. Pinagsa ko ba? Hi, guys. Si Doc Willie Ong. Anong part pa ng sinabi niya? Water. Wala na soda. Black coffee mo lang. Sana yung part